To EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Magandang gabi! Metro and Mega Manila, oras natin ganap ng 30 minuto makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi! EDSA! That's right mga kabisyo, this is EDSA, EDSA! Kaya ikaw na nasa gitna ng EDSA, magandang That's right mga kabisyo, hanggang alas 9 tayo. At ito na, hindi na natin patatagalin to. Oy, by the way, shout out nga pala muna sa mga nakikinig sa atin. Yung mga suki natin dyan, ako, mga nakatutok sa atin dyan sa may Car Club Garage, sa may Mosaito Drive, sa may Molino, Bacoor. Ayan, maraming salamat mga sa pakikinig mga sirs. Lalong-lalo na kay Sir Chris, saka kay Ma'am Melay Henson. Ayan. O kung magpapamaintain kayo yung sasakyan ha, tumbling kayo dyan, solid na solid dyan yung mga empleyado na gumagawa sa Car Club Garage. EDSA. Eto na, pag-usapan na natin to. Long weekend inaasahan sa susunod na linggo! EDSA! Tama po ang narinig po ninyo. Long weekend aasahan po sa susunod na linggo. Matapos po, inilipat po ni PBBM ang Ninoy Aquino Day sa August 23. Wow! Ibig sabihin po niyan, imbes na August 21, naging August 23 para mas mahabang weekend. Nangangahulugan, ito po ay magiging 4 na araw ang walang pasok! EDSA! Dahil sa August 26 din po ay regular holiday dahil sa selebrasyon ng National Heroes Day! O eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay, ano pag hinihintay mo, Galbo? Pasko? Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Basic pag ganitong holiday, dapat itinitake advantage natin para ma-rejuve tayo. Yes! Kailangan pa bang i-memorize yan kasi kailangan kasi natin yan ang mag-distress din. Pero lilinawin ko, hindi po para sa lahat. Nakakahiya naman sa mga walang trabaho tapos magdi-distress sila. Tapos, eto pa yung siste. Diba? Sila pa yung unang magpaplano. Sasabihin niya, uy, bayaw! Long weekend daw! Dapat mag-beach tayo, mag-out of town tayo! Tapos ikaw yung gagastos. Di wow! Pambihira naman, Nang mga kabisyo, logican po natin, Eto po, ang stress po ay maaaring mararanasan din po yan kahit nang walang trabaho. Oh no! Yes, totoo po yan, makinig ka. Dahil sa kawalan po ng seguridad sa pananalapi, nai-stress po sila. Totoo po. Social pressure at personal na expectations. Ang mga tao ay maaaring makaramdam ng kawalan ng silbi o kabiguan. Lalo na kung may mataas na expectation o problema sa kapaligiran. Tapos alam ba, kapitbahay mo, puro marites. Ichichismis ka, may stress ka niyan. Sabihin niya, uy
Tagal-tagal na ang walang trabaho niya, pinapakain lang ng kanyang pamilya. Nakaka-stress kaya yan. Diba? Kaya mahalaga din yung tinatawag na pag-de-stress para sa kanilang mental na kalusugan. Pero wag niyong sasabihin ay dadahilan niyo, sabihin niyo, oy, narinig ko po, sabi ni Diego Bandido, Nay, kailangan ko daw mag-de-stress para sa aking mental health. Pengi pong 1.5. Miste ka, dinahilan mo pa yung kalbong na nahimik. Alright, ladies and gentlemen, friends in Metro Manila, we got 35 minutes after 7 o'clock. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.